want to love and want to lose. So hi guys. Karang ang vlog ninyo makita kay wala siya intro kay wala ko kabutog intro kagahapon. So karang na next day naman eh. So mo na ning intro guys. So enjoy yung video basta mo na to. Pangkat ka dali lang. Wala na go. Oh! Magpaalam sa sunod. Asan ba? Wait lang. Videoan doon ako sila. Kamu man duha kay nakagunit mo remote. Kurog kay mga kamot. Hi Bianca. Makita sa screen. Unsa na? Saan ni? Yung nangyari mo gato na pili. Sa? Ay, wala pa ba na? So ako na ang in charge karon sa Pancit Canton. Habang sila kay gadula. May kiteros. Uy, extra na diyan ko. Ano diyan ko? Balik ako sa akong buhatonon. Hey guys, so hi. So ako dahil karon maghimo sa ilang Pancit Canton. Ay, among Pancit Canton. Ako ang ate. Wait a minute. So guys, ang video na makita dapat ninyo diri karon kay video na ko diri nga mahadlo kay nagtan-aw mig-eat. So wala na ako gi-appeal kay wala ko naka-video kay sobrang ako ka focus sa hadlok dira. Siyog tago sa online mo lang to. So patuloy lang ako. Bye-bye mong gurunta ko. Bye-bye sa video. Bye-bye Jude, thank you. Tabi-tabi ko na may edit Edit na. Ambot lang. Salamat, Jude. Love you, Jude. Thank you, Jude. Thank you, Jude. Kasunod na po. Sino na patuloy yung Ay, kato kay Quickie. Oo. Dapat sa laptop na. Jude. Gwapo kay balay sila, Jude.
As in. Question mark magutong imuhang tono. Thank you, Jude. Thank you, Jude. Bye, Jude sama. Thank you, Jude. Char. Uli na may. Saan si Bianca? Ross. Uli na may guys. Ayun na next. I need the strength to pull me up. Ross. Di jugsok. Mingga. Kuya, kuya. Kuya, wag ba, Char? Ganun kayo siya, ano eh. Eh, pakikita lang siya si Nina. Antang-antang lang to sa video ni Joven. So, na po ko outro ani nga video. So, muna na yung outro. Hi to my pinsan. Yee! Yak pa, baby. Sige pa, baby. Yeah! Muna din siya akong pinsan. Muna siya sis. Ano mo pangalan? Ano mo pangalan? Sophia. Ano mo pangalan? Sophia. Sophia. So, mo lang to guys. Thanks for watching. Peace. Anak po do. Peace. Sige na. Peace. Peace. Sige na. Bahala na din. Peace. Anak, open. Bye-bye.